Ako ay naglakbay mula sa mga isla, lugar na payapa at tahimik, pawang bundok at malalawak na karagatan lamang ang tanging masisilayan. Malamig at preskong hangin na malalanghap, lugar na malayo sa kabihasnan na nasasakupan ng bayan ng Surigao del Norte. At ngayon ay bumalik ako sa isang maunlad na bayan, ang bayan ng Butuan City. Ngunit sa tagal na ng panahon at sa pag-usbong ng modernisasyon ay nakita ko pa rin ang mga namamasada gamit ang tricycle o padyak. At dito nga ay nakilala ko si Mang Danilo na isang padyak driver. Kabos. Araw ng Lunes, Enero 20, taong 2025 ay pinuntahan ko ang tahanan ni Mang Danilo. So ngayong umaga pupuntahan namin si Mang Danilo. Ganito kahirap yung daanan. Pinagdugtong-dugtong na bahagi ng kahoy na ginawang tulay ang aking dadaanan para makapunta sa tahanan ni Mang Danilo. Ang lugar na ito ay malayo sa mga naglalakihang pabahay o mga kabahayan. Isang liblib na lugar na kung saan dito itinayo ang tahanan ni Mang Danilo. Walang kasiguraduhan kung maaabutan ko ba si Mang Danilo sa kanilang tahanan dahil mag-aalas 6 na ng umaga nang magtungo ako sa kanila. Dahil madaling araw pa lang ay umaalis na si Mang Danilo sa kanyang tahanan para mamasada. At dito nga ay natanaw ko na ang tahanan ni Mang Danilo. Ayo. Angate. Ayo. Segala mo kape dali. Nakilit ko. Ano ni kape niyo? Bukal na. Lagi. Si Mang Danilo ay hiwalay sa kanyang asawa at mayroong 2 anak. Ayon sa kanyang kwento, maliit pa lang ang kanyang mga anak ay iniwan na ito ng kanilang ina. Likas na masayahin si Mang Danilo at palangiti. At maya-maya pa lang, habang kami ay masayang nagkakape at nagkikwentuhan, ay naitanong ko na ang tungkol sa kanyang pamamasada. Pila nakakatuig nagsugod og drive sikad? 24 anyos na. Sus, grabe, 2 na kadekada, no? Gikan sa una, mora na gibuhi mo sa imong kuwan, Oh, mga bata. kanang padyak sikad. Pagbiya sa imong asawa, pila pay pangidaron nga sa imong mga anak? Ang kamagwangan, 8 anyos. Niya ang bae. Size, Grabe, no? dora katuig lang agwat. Aron dugayan, no? Sulod sa pila ka tuig, wag sa kauna-una nga mga musta sa iyang mga anak. Wala kay ang iyang bana masuko man kung nailalaki nga manawag sa iyang cellphone. No. Siloso ba? Kapoy ba kaning kuwan, kaning drive sikad? Kung kapoy isgutan, kapoy gud pero ang saon taman para man na sa mga bata ko sa ilang kaugnaon Mao gyud. sa akong pagpaningkamot. Init
abog ang imong masugat sa imong ilong. Sus. Pero at least, bisan sa kalisod sa panahon karon, nginabuhi gyapon patas. Oh, basta sa matarong lang ipakaon sa pamilya. Ang sa karon unsa nay grade aning imong kuat kinamangguangan? Grade 12. At nang marinig ko ang kwento ni Mang Danilo ay nalungkot ako. Pero sabi nga niya, ang kanyang buhay ay umiikot na lang para sa kinabukasan ng kanyang mga anak. Ganito sinisimulan ni Mang Danilo ang kanyang araw. Pagkatapos magkape ay iginayak na ang kanyang sarili para pumunta sa may-ari ng padyak upang masimula na ang kanyang pamamasada. At bago ko palang nalaman na si Mang Danilo pala ay walang sariling padyak, siya ay nagre-renta o nagbabondiri para makapamasada. Mula sa kanyang tahanan ay kailangan pang maglakbay ng mahigit sa 1 kilometro para marating ang kinaroroonan ng padyak at nang masimula na ang kanyang pamamasada. Si Mang Danilo ay isang uliran na ama. Kinakaya ang pagod, ulan, init sa buong maghapon ng kanyang pamamasada para lang maitaguyod ang pag-aaral ng kanyang mga anak. At nagkaroon ako ng interes na alamin kung ano nga ba at gaano nga ba kahirap ang pamamasada gamit ang padyak. Alas 10 ng umaga, hitik na hitik ang araw, ay hinanap ko si Mang Danilo para masubukan kung ano nga ba ang pakiramdam ng namamasada. At dito nga ay nakita ko si Mang Danilo na nagpapahinga matapos daw ihatid ang 3 pasahero. At dito nga ay sinubukan kong humalili sa kanya at nang masubukan kung gaano nga ba ang pakiramdam ng nagpapadyak. So ayan, sinubukan nating humalili sa kay Buloy para ma-experience natin yung kung ano yung pakiramdam nito. Grabe, mabigat. Parang naninigas na yung binti ko. Ilang minuto pa lang. Grabe. So biruin mo buong araw ka magtatrabaho ng ganito. Grabe, nakakahingal. Ha! Grabe, hindi pala biro yung pagpapadyak. Parang yung binti ko parang naninigas. Takto. Grabe. Grabe, biruin nyo yung ganitong trabaho tapos hitik na hitik yung araw, pero sabi nga nila sanayan na lang daw. Grabe, pagod. At pagsapit ng hapon, nasubukan ko nga kung gaano nga ba kahirap ang pagpapadyak. Nasabi ko sa sarili ko, paano kaya nila nakakaya ang buong maghapon na pagbibilad ng araw, pamamasada gamit ang padyak. At sa pagsapit ng gabi ay naabutan ko si Mang Danilo na nagsasaing galing sa nakakapagod na pamamasada. Sa kabila ng pagod sa maghapong pamamasada ay masayahin pa rin si Mang Danilo. Nakikitaan na mga masasayang ngiti sa kanyang mga labi.
Dito ko napatunayan na hindi pera at kayamanan at mga magagarang sasakyan ang basihan para tamasahin ang payapa at maligayang buhay dito sa magulong mundo na ating ginagalawan. Sabi nga ni Mang Danilo, mabuhay ka lang ng patas at marangal at ibibigay ng kaitaas-taasan ang kapayapaan. Kung gaano kapayapa ang mamuhay sa isang isla at malayo sa kabiasnan, ay ganun din ang kapayapaan na natatamo ni Mang Danilo gamit ang pamumuhay ng patas at walang taong inaapakan. Ito po ang Jun Hermit TV at ito ang ating kwento.